Magandang umaga mga kapuso! Lalong umiinit ang NCAA Season Women's Volleyball Tournament dahil sa mga star players ng bawat team. And we are lucky dito sa Biz Talk dahil makikilala natin sila. Simulan natin kay Venice Puzo ng Lyceum Lady Pirates. Maayong buntag, Venice. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ang araw mo? Okay naman po. So far so good dito sa training and sa akad po. Venice, painit ang kompetisyon sa NCAA Women's Volleyball and your team is really doing a great job. Anong masasabi mo dito? Masaya po kasi nagbunga po yung pinaghirapan po namin sa training and sobrang eager and sobrang excited po namin ngayon kasi ang tagal po namin inantay na makapaglaro ulit kami, na maipakita po yung mga skills namin. And yun po siguro yung nag-derive para makapag-perform po kami ng maayos ngayong season. Before competing sa NCAA, anong major preparations ang ginagawa ng inyong team? Siguro po mindsetting. Ano po kasi ngayon pandemic, so hindi lang po dapat condition kami physically, dapat condition din po kami mentally and emotionally. Ngayon po kasi nakabubble po kami lang po yung magkakasama araw-araw. Ang ginawa po nila coach, hindi lang po nila kami pinalakas physically, pinalakas at pinatibay po nila kami emotionally and mentally. Wow, that's nice, Venice. And speaking of motivation sa paglalaro, anong advice from your coach na talagang tumatak sa isip ninyo every time nasa gameplay na kayo? Lagi po sinasabi ni coach na make it worth it. Make it worth it yung pinaghirapan namin, yung training namin, yung pagod, yung stress, yung frustration. Nga po sinasabi na kami po yung nandito, kami po yung naglalaro, kami yung napili na maglaro. Kaya gawin na namin worth it. Venice, kailan ka bang nagsimulang magkaroon ng interes sa paglalaro ng volleyball? Elementary pa lang po kasi. Inaaya po ako ng mga kaklase ko na maglaro ng volleyball after class. Then, dun po unti-unti na-build yung interest ko sa volleyball and din po unti-unti na-build yung pangarap ko na makapag-represent full kasali sa matataas dito. Sino ang iniidolo mong volleyball player na nagbigay din sa'yo ng inspirasyon to show your best sport? Si Jensen saka si Morado. Pag napapaisip sila, lagi po ako napapaisip na kaya ko din gawin yung mga ginagawa nila. Kaya ko din makapaglaro din sa nilalaroan nila. Sila yung naging inspiration at motivation ko sa good and bad days ko. Pag nakikita ko sila maglaro, sobrang na-excite po ako na mag-training ulit at makapaglaro. Okay, please invite our kapuso in Mindanao na manood ng inyong volleyball tournament sa NCAA. Mga kapuso po Mindanao, maayong buntag po. Ako po si Venice Puzo at inaanyayahan ko po kayo manood at suportahan ang LPU Pirates sa NCAA Women's Volleyball Tournament. Maraming salamat, Venice, sa inyong time. More power to you and God bless. Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.